PE mga boss na lang ko gusto i-share about ni sa timing mo na itong ginatawag na PE connector money PE connector kani PE connector sa PE connector mostly ginagamit ni sa para sa PE hose nga kani para i-connect ang tubig niya kani connector. Pwede po siya gamitan sa PVC pipe or blue pipe, PPR pipe pwede po, basta same lang siya o diameter para ani man lang pala pwede ra 1/3 pwede po 3/4 pero mostly ginagamit niya siya para sa itom kay mama niya sa PE hose PE connector. Pagkabit ani ano na siya tanggalan naman, check ninyo kung palit mo ginani, check ninyo ang sulod kay usahay wala rubber sa sulod ani mo ni kaning puti kaning black importante gid kaning rubber para wala siya pagtaod ani sa kuan hose ani sa kala nimo ni sa blue yung taklong cap tanggalan nimo ang cap sa mga yung hose tanggalan nimo ang cap iwanan nimo ni siya ang blue sunod kaning puti ana basta mabaliktad dili pwede mabaliktad kay hindi na siya makapugong sa hose di po di mo masara kailangan kanigid narrow man siya kailangan pagsulod sa una na sila sunod kaning itong ang last kay kaning black pwede po i-direct mo na siya sa loob kung basa-basa ang kuan basta po basa ning kaning PE hose para isaksak na lang nimo diri pero usahay mangod pag sokso ka na di na ma-deform ning rubber mas bapo ginahimo na ko na naman ako siya di na sulod na ko ni sa daan dira tapos kuha ni ginasibog ginandot na ko na siya ana dot na siya tapos kani ang lock kani siya ang mahulog nga clamp niya kani mag pag-uot siya para ma-press niya ni clamp niya ning rubber ano kaning hose nila lock habang nagapag-uot mo ani nagaklamp butong puti sa ato lang ano siya PE connector kani ginatawag ni elbow kay 90 degree man naapoy 45 degree ani sa laing mga fittings sa like kaning PVC na ani sa yan ay gabon elbow para ni elbow so lahi sa auto maagi pagkabit pero kani sa mo ni ang pinaka the best nga easy o dali ra kayo himo dayon sa connect ato lang kani siya PE connector makita ko gani PE connector na siya na kani kaklase kay PE female adapter ikabit ni siya kaya nga may thread diri mostly ginagamit ni connecting sa pipe nga na thread ana so kaya sila na siya pero
bago na si kabit nila butangan sa teflon kay siyempre para iwas leak. Ano siya ginatawag na to PE connector. Ato lang siya pagkabit una kani